Good morning sa inyong lahat. Today, gagamit tayo ng pivot table. So, based on the given example here sa screen, makikita nyo yung year 2019. Then, kung gumamit ako ng control down hanggang year 2013. So, ang gagawin natin guys is kukunin ko yung sum of their value per year. Halimbawa, ito yung output niya. So, sa year 2013, ito yung sum ng mga values niya. Sa 2014, ito yung sum of value niya. Okay? So, paano natin siya gagawin? Gagamit tayo ngayon ng pivot table. So, let's start. Una muna guys, puntahan nyo yung data. Then, hanapin nyo yung pivot table. Click nyo siya. Then, ilagay natin siya sa new sheet. Then, click create. Ito na ngayon siya. So, ang gusto natin makita sa rows is yung year na nakita natin doon sa original record natin. So, I'll just click the rows, then click add. Hanapin ko lang yung year. So, ito na po yun. 2013 hanggang 2019. Then, ang gusto natin makita at the same time is yung values. So, i-click nyo lang guys yung values. Then, add. Hanapin nyo yung value na isa-sum up natin per year. So, ganun lang kadali. Kung ayaw nyo ng sum, guys, pwede rin gumamit ng iba pang function kagaya ng average. Yan, kagaya ng maximum value. Pwede rin gumamit ng max. So, si pivot table na bahalang maghanap ng maximum value per year. So, ito yung year 2013. So, balikan natin. Gawin natin ulit siyang sum. Ito na po siya. Okay. Then, go back to the original records natin. So, what if gusto ko makuha naman lahat ng sum depende ko anong level siya. So, based on the given example dito sa akin, meron siyang tatlong level. Level 1, level 3, and level 4. Okay? So, ang gagawin natin guys, kukunin natin yung mga value depende kung anong level siya. So, back to pivot table. Gawin nyo lang guys, is puntahan nyo lang yung columns, then add. Hanapin nyo lang yung fields ng level. So, sa example natin, nandun siya sa industry aggregation. Yun yung mga levels natin. Just click this one. Then, boila, kukunin na niya yung sum of those value per level. At the same time, per year. Ito na yung grand total niya. Yung kanina. Okay guys, so ganun lang kadali gamitin si pivot table. Thank you sa inyong panonood at pakikinig. Ingat palagi. Bye-bye.